Teacher Sohaya of Salolo Elementary School, and welcome again to our Science 3 class. Ngayon naman, ang ating tatalakayin ay tungkol sa gaseous materials and their characteristics o mga gaseous na bagay at ang kanilang katangian. Tayo ay napapalibutan ng hangin. At alam niyo ba na ang hangin ay isang halimbawa ng gas? Hindi natin ito nakikita o naaamoy, pero ito ay ating nararamdaman. Napapagalaw nito ang mga magagaang bagay, gaya na lamang ng saranggola, ito'y nakakalipad dahil sa hangin. Ang gas ay walang tiyak na laki o hugis, pero kaya nitong gayahin ng hugis ng malalambot na lalagyan, gaya na lamang ng balloon, at bola. Ngayon naman ay kumuha kayo ng cellophane or plastic bag at subukan natin lagyan ng hangin gamit ang ating bibig. Magaling! Tama ang inyong narinig. Dahil hindi lang ang hangin sa labas ang pwede nating maging halimbawa ng gas, pati na rin ang hangin sa ating bibig. Ang hangin na lumalabas sa ating electric fan, ang usok na lumalabas sa ating takure, ang usok na niluluto ni nanay, at ang hangin na nasa loob ng ating tangke. Lahat ng yan ay gas. Ngayon naman ay ating sasagutan ang mga sumusunod. Tingnan ng maayos sa mga bagay na nasa loob ng kahon at sabihin ng tama kung ito'y halimbawa ng gas at mali naman kung hindi ito halimbawa ng gas. Balloon. Tama. Kahoy. Mali. Pineapple juice. Mali. Oxygen tank. Tama. Car smoke o usok ng galing sa sasakyan. Tama. Libro. Mali. Magaling mga bata. O mga bata, sana ay may natutunan kayo sa ating leksyon ngayon. Hanggang sa huli, paalam!